Loves. Lakad-lakad na tayo mga baby loves kasi uuwi na tayo. Ayun yung matanda. Nag-ingay-ingay na naman yung matanda. Ayan. Daming nabili. Ayan. Mainit. Ayan yung view natin mga baby loves. Ayan yung view natin. Pak. Ayan yung view natin. Ah! حتى ولا جوا Inti sa Vinsilya. Ayan. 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 Tanda na ingay. Punta tayo sa Dakala ng Taglilima. Lakad-lakad. Ayan sa garahe mga bilabs. Yung garahe. Yan. Ayan yung garahe. Lakad-lakad tayo dito. Yan, marami na namang langgam. Maraming langgam naglipad-lipad mga bilabs. Ayan. Maraming langgam naglipad-lipad. Sakre. Sakre. سكت شوي سكت Be تاني. يا احمد علم الدعاسه